Oh my god. Okay. Hello guys, welcome back to my channel Simply CM, and today is Saturday. Ang gulo-gulo ng likod ko pero that's fine. Huwag na kayong mag-ano-ano dyan. Anyway guys, ito yung little update. Grabe guys, nagkasakit ako talaga ng sobra. Nag-absent ako sa work mga 3 days na ata. Kasi first time talaga nangyari sa buhay ko. Kumain ako doon sa sa work ko. Okay pa talaga ako that day. Tapos kumain ako ng noodles na yum-yum ang tawag. Tapos yung flavor niya is shrimp. Medyo allergic ako sa shrimp pero kaya naman. Pero nung kinain ko siya, after na break time, mga 30 minutes ata after ko siyang kinain, sobrang sumakit yung tiyan ko guys. As in, sobrang sumakit na feeling ko yung kinain ko. Hindi siya napunta sa stomach ba. Parang nasa ibabaw ng stomach. Yun yung naging feeling. And then, ano ba nangyari? Nag-ano ako dun guys. Nagsuka. Nagsuka-suka ako dun sa workplace ko. As in, dun pa talaga sa floor. So, medyo nakakahiya sa mga customer. Tapos, of course, tumulungan naman ako ng mga ka-workmate ko. Ganyan. Ano pa ba yung nangyari? So, doon ako sa toilet. Grabe yung suka. Ang sakit ng tiyan ko. Ganyan-ganyan. So, umuwi ako ng maaga. Pero, syempre, nagpakuha ako kay Martin. Nagpakuha ako sa asawa ko. Kasi nga, sobrang grabe yung sakit. Tapos, walang hihintay ako sa kanya. Naisip ko na baka pag ilakad-lakad ko siya, that's fine. I don't know. Just use that. You cannot use. Then try to look in the toilet where the boxes are under. So anyway, yun nangyari. Ano ba nangyari? So walang hintay ako kay Martin. So on the way palabas, nagsuka na naman ako. Alam mo yung parang nagpunta akong toilet. Sa mall kasi ako nag-work guys ba. Punta akong toilet kasi yung suka ko at yung parang, basta grabe talaga, sobrang sakit. Anyway, yung mga nandun sa toilet, kinatok na nga ako. Nagtatanong kung okay lang ba. Ko sabi ko okay, may nakain lang na medyo hindi maganda. So, nakuha na, nung dumating na si Martin, sobrang sakit talaga na parang feeling ko magpapa-hospital na ako. Pero buti naman, medyo naging okay naman siya. Pero wala na itong laman Yun na lang natin. Okay na yan. So yun nga, grabe talaga ang sakit. Hindi na ako kakain ulit ng noodles na may shrimp flavor. Feeling ko talaga yun yung naging problema. So yun nga, laging yun na lang. Anyway, so ngayon I feel a little bit better. Nag-absent ako ng 3 days dahil dun guys. As in, grabe talaga. Never ko pa na-experience yung ganung kasakit. Pero buti na lang today, medyo okay tayo. Day off ko pala today. So, parang andito lang kami sa bahay mga 4 days ata na walang labas-labas ba. So ngayon, gusto ni Martin lumabas kami. Manood kami ng sine and then maybe I'm not hungry. So hindi ako kakain. Maybe mga fries na lang. Kaysa naman nakaupo ako doon tapos wala akong kinakain. So si Martin kakain muna siya tapos manonood kami ng sine. Yun yung mangyayari today para naman makalabas tayo ng bahay at nakita na naman natin yung buhay sa labas. Kasi parang 4 days na nandito lang talaga. So, yun. Lesson learned. Pag ang tawag nito? Pag bawal talaga kainin, dapat hindi na talaga kinakain. Hindi nagtitake ng chance. Kasi naman ako, alam ko talaga bawal sa akin yung mga shrimps, mga shellfish ba. Kasi every time kinakain ko siya, nangangati ako. Yung parang buong katawan ko talaga namumula, ganyan. Pero, nakikarry naman kasi umiinom ako ng antihistamine. Pero yung nangyari talaga last, yung sobrang sakit talaga sa tiyan. Grabe talaga yun as in. So, yun nga. Anyway, palabas na kami. And then, yeah. So, just so, parang may nangyari sa buhay pa. Kasi as in 4 days na nandito lang talaga sa bahay. Kahapon, ang sakit pa din ng tiyan ko. Pero ngayon, okay na siya. So, hindi tayo kakain.
nag-ano lang talaga ako today. Anong kinain ko today? Nag-rice lang ako tapos isda. Gumawa pala ako ng utan, guys. As in, utan na kahit ano lang yung ingredients na nakita. Kasi nga, medyo masakit yung tiyan ba. Naging okay naman. So yun, see you when I see you.